Shell, gasoline station, yan po sa Guru Mananga, Sagrada, Butang, Hapon. Mega shoutout sa lahat. Mega shoutout. Excited tayo sa jeep. Sa jeep tayo sasakyan. Ito po ang new normal dito sa Pilipinas. May jeep. May barrier. Mga barrier, mga kapatid. Ito po ang itsura sa new normal sa Pilipinas. Okay, thank you so much po. Ito po ang aking new normal na look sa Pilipinas. Napatirik-tirik na buko. Mga kaibigan, mga pag-beauty at mga school supplies. Ay, nagpiyong sila ng ating brand of Folias sa mga San Pedro. Copyright naman tayo mga kapatid. Uy kapatid Riz, salamat. Shoutout kapatid Riz. Kumusta ka naman dyan? Uy kapatid Riz, magpasa ka ng congratulatory video greeting sa akin. Please, please, please. Dito sa ano, hindi mo alam to kapatid, sa ibang part ng Camarines Sur. Ako kapatid, malapit ako masada dito. Ang tagal ng mga ano ko, tagal ng mga pasahero ko. Doktor ako dito yun, konduktor. Huwag magpasa ka kapatid ng congratulatory sa akin ha. Ikay manager mo ipasa. Salamat ha. Umuusap sa distancing dito kapatid eh, no? May mga barrier pa oh. Mas, ayun, mas sila. Pag masaplan lubos na kapunta. Ano yung dadara ko yung puwang? Ano sabi? Lalakad na. Dahil sobrang hangin dito, ang buhok ko ay tumirik na din. Pag nalakad ka, dara mo matata. Buisit din. Tama po ko. Ito ang jeep. Ito ang buhok ni Romano ngayon. Magulo-gulo style. Sige na kapatid, nag-ano lang ako dito. Para hindi ko makalimutan tong trip ko dito sa Buhi. Buhi, Camarines Sur.
Okay, maraming salamat. Oy, kapatid Riz, maraming salamat ha. Ingat. Hoy, ituloy mo ang YouTube mo. Bye-bye. See you next week. Next month. Parang pupunta ko ng Amerika. See you, kapatid. Salamat ha. Ingat, ingat yan. Ingat sa Amerika. Sa Hawaii. Maraming salamat sa pagsuporta. Thank you, thank you. Annyeong. Annyeong. Saan mabayad? Maulan ang Pilipinas ngayon. Bye-bye.